Mm. Sarap. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng dinuguan manok. Ayan mga kapudibis, at meron tayo ditong extra sarsa. Ayan. Ang drinks, ay meron tayong rice. Ang drinks natin, tubig. Mga foodies, bago po kami ulit kumain ni BBM, gusto po namin ulit ipakilala sa inyo ang isang gaming apps. Ito po ay ang Eagle Game. Game. Sa mga hindi pa po naka-download, panoorin natin. Po natin Eagle Game, mga foodies, i-click po natin ang link na nasa description box po namin. Tapos i-click ang download at kapag na-download na, i-click po natin ang install. At pagkatapos po ay open na po natin. Pagkatapos nun, lilitaw ang register or login. Pindutin po natin ang register at sa account ilalagay po natin ang cellphone number natin. At sa password naman po ay ang password na gagamitin natin kada mag-login po tayo. Tapos i-confirm natin ulit ang password. At sa OTP naman po, i-click natin ang send at hintayin natin pumasok ang OTP code sa ating cellphone number na nilagay natin kanina. Pagka-receive po ng OTP, ilagay natin ito sa OTP at i-click ang register at meron na po tayong libreng 5 pesos coins para masubukan ipaglaro. At para madagdagan po ang ating coins, maaari po tayong mag-cash in gamit ang GCash. I-click po natin ang cash in at ibaban lang po natin ang ating GCash. Ilalagay po natin ang GCash number at i-click ang send. Hintayin natin ulit pumasok ang OTP code tapos ita-type po natin at i-save. Subukan po natin ng 100, i-click ang 100 tapos yes, i-click natin copy at punta na tayo sa GCash apps. I-click po na ang send money tapos express send. I-paste po natin number na kinapin natin kanina mga foodies. I-type ang 100 sa amount, i-click ang next, i-click ang send 100. Pagkatapos po, balik na po tayo sa Eagle Games ulit. At para makita natin kung pumasok ang ating kinash in, i-click ang refresh button. Subukan po natin maglaro ng Tong Eats mga foodies. Pasok lang po tayo sa Tong Eats at pumili ng table bet na gusto natin at hintayin natin mga makakalaban natin. At pwedeng maglaro ng dalawahan or tatluhan. Ganito lang po siya, bunot lang po tayo tapos sapaw. Parang katulad ng Tong Eats sa mga kapitbahay po natin. Pwedeng mag-fight at mag-challenge. Ganito lang po siya kadali mga foodies, kaya tiyak na malilibang kayo sa paglalaro nito. At ang kagandahan nito mga foodies, pwede po natin i-withdraw ang mga napanalunan natin. I-click ang withdraw at i-enter ang amount. Pwede po tayo mag-withdraw ng 300 up to 2,000 pesos. At papasok po ito within 12 hours lang po mga foodies. Ganun lang po siya kadali mga foodies, kaya subukan na po natin maglaro at nasa description box po namin ang kanilang link. Hayan mga kapudibis, napanood natin kung paano i-download ang Eagle Game. Mga foodies, nasa description box po namin ang kanilang link, kaya download na po tayo. Yes mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta. Ayan yung ginamit natin sa dinuguan. Imbes na dugo, Ay, dugo. baboy. Manok, nilagay po. Ay, imbes na baboy, nilagay po namin manok. Ayan, Yes. gusto ko po kasi manok. O, tara, kain Ay, tayo. oo nga pala, no? Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga foodies. Mm. Sarap din, no? Oo. Sarap. Busog natin dito. Lagay ko dito, no? Pwede. Kasi kukuha tayo ng kanin. Sarap. Masarap din palang yung dinuguang manok. Dami kong rice, oh. Mmm.
Sarap. Nakagalaw ka naman, BBM. Taas mo yung nga yung isang kamay mo. Taas mo. Yan na, nakakagalaw si BBM, ha? May Bakit? nabasa kasi ako ng comment sa Facebook. Tsaka mas maganda pag kumakain na sabay subo. Diba? Sarap. Yan, Ay. konti. Konti lang. Oops. Sarap. Masarap po. Try nyo mga kapudibis. Oo, lalo na mainit, wag na muna kayo masyadong magpapoy. Pwede Kung paano naman. kayo magluto ng dinuguan, ganun lang sa chicken. Mm-mm. Napakadali lang. Tsaka hindi lang po kami dalawa ni BBM nandito sa sa kwarto. 3 po kami dito. Kaya minsan pag nakikita nyo sabay po kami di kumain ni BBM kung ano yung madampot namin tapos sabay sumubo. Kasi magandang tignan pag sabay sumusubo, di ba? Sarap. Ingay na sisiw. Nagpapaluto na rin yun. Sarap. Madumi na yung ngipin ko. Okay lang yan. Hindi naman. Lumalaban yung mga sili. Sarap. Ingay na sisiw. Bagong ano kasi yan eh. Pisa. Tama. Bagong pisa. Sorry. Sarap. Masarap lumalaban yung mga sili.
Mas masarap malaban yung mga sili. Manghang. Lumalaban. Di ba maitim yung ano mo? Hmm. Tabi natin to. Hindi ko kayang kainin yan. Okay. Ano kasi tawag dito pag ano, sa dugo, inihaw? Puro? Mm-mm. Manok na puro? Oh, Betamax? Betamax. No? Ang ginamit namin dugo ng manok. Baboy? Baboy? Mm-mm. Akala ko kasi manok yan. Tapos yung ginawa natin, Baboy, pet? manok. Manok? Mm-mm. Ah, gano'n. Kasi kapag manok. Kapag baboy. Ah, Iba yung ano nito. hindi kasi kami ang nagluluto niyan. Yan. Kaya hindi ko po alam. Uupo na lang po kasi kami ni BBM para kumain. May tagaluto po kasi kami at may taga-palengke. Yan. Ang gagawin lang namin ni BBM, uupo, kakain, at ngunguya, at lulunok. Yun. Kaya di ko alam na dugong manok pala to. Sarap? Pero masarap na. Mm-mm. Kaya shout out kay Dada. Siya nagluto yan. Sarap. Ayan, din po namin naubos ni BBM. Busog na po kami. Yes. Mga foodipis, Eagle Game po, ayan, mag-download na po kayo at
Tiyak nakikita pa po kayo. Nasa description box po namin ang kanilang link. Download na po. At gusto din po namin i-shoutout ang mga viewers po namin sila. JVIC Jads, Hershey Alisa Seraspi Miram, Stella Cruz, Manara Alswedi, Nancy Oliveros, Kaparas? Merns Parson from Portland, Oregon, Mina Gorospe from San Jose Oriental, Mindoro, Nick Oliveros, Nene De Leon, Shelo Babas, Rona Perez, Naralyn Pelare, Rhea Abuenas, and Joy Chanel. Ayan. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Maraming salamat God bless po. At shoutout po Team Matibay. We love you so much, Team I love you po, Matibay. Team Matibay. Leia Payawan Siapaw, I love you. Baby Ate Leia Alison, Payawan, I love you. po. At Kay, Kimi, Ate Kimi, I love you po. Frenny Kimi, I love you so much. Frenny Lenny, Frenny Rizali, I love you mga friends ko. At si ano ba yun? Si Queen Natsu, Sisi, I love Kumari you so Tunay, much. pagaling po Get kayo. well soon. Ayan, mga kapudibis. Senior Meme Jason Laksamana, Yorwowa, Mads Ellen, and Stella Batusin. Tita Edenya and Selay at si Nanay Babes, Nanay Susan. Yes, mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM at Instagram ng The Foodie Bee. Yes, mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Love you.